Talagang mabubusog ako sa luto ko. Ayan, basta mahilig po kayo magluto, mapapasarap nyo po ang luto nyo. Lalo na nasa puso nyo ang pagluluto. Ngayon po ay magluluto ako ng pansit. Ayan. More vegetable, more healthier. Ayan. Ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng pansit with Pansit Canton. Ayan. Okay, let's go po. Samahan niyo po ako magluto sa aking kusina. Let's go! Hello guys! Ayan, ito na po ang aking mga kasangkapan para sa ating lulutuing pansit. Ayan, magluluto po tayo ng bihon. Ayan, tapos bihon with Pansit Canton. Ayan, perfect combination po yan. Magkasama, mas masarap po. At syempre, mas maraming sahog, mas malasa. More vegetable, more healthier. Ayan po ang ating mga ingredients. Ayan, carrots, onion, garlic, and nor cubes chicken flavor. Ayan po ang ating sahog. Maghihiwa lang po ako ng konti para isipog po sa ating pansit. At syempre, lalagyan po natin ng cauliflower para mas malasa, mas masarap, more healthier. At syempre, ayan, dato puti soy sauce. Ayan po. At repolyo. Ayan, or cabbage. Ayan po ang ating lahat ng ingredients. Tapos, lalagyan ko lang po siya ng toppings na green onions. Fresh onion. Ayan. Ayan, maghihiwain na po natin ang ating mga kasangkapan. Ayan, prepare na po natin. Ayan, lahat yan. Prepare na po natin para makapag-start na tayo. Ayan guys, na-prepare ko na po ang lahat ng mga ingredients natin para sa ating pansit. Ayan, kung mapapansin nyo, naghiwa lang po ako ng konti dito sa parte ng malaman chicken. Eto na po, in-slice ko na po siya ng pa-slanting. Yan po ang tamang pagkaka-slice. And then, onion, garlic, 1 nor cubes, magic chicken flavor, and then green onion, fresh. Ayan po, pa-slanting din po. Ayan, carrots, and green bell pepper. Ito po ay lettuce. Ayan, more vegetable, more healthier po. Ayan, lettuce and cabbage. Ayan, or repolyo. Ayan po, repolyo. Tapos, ito po, kung mapapansin nyo, kumuha lang po ako ng konting cauliflower. Ito na po yung cauliflower natin. Ayan. In-slice ko po siya ng maliliit. Ayan. So, yan na po lahat ng mga ingredient. Syempre, ayan, ground black pepper. Syempre, hindi mawawala yan. At lalagyan din po natin na oyster sauce. At syempre, soy sauce. Ayan po lahat ng mga ingredients para sa ating special pansit. Ayan. So, preparado na po. Okay, luto na po tayo ng pansit. Let's start na po.
ready na po ang ating gulay. Kuha po tayo ng konti. Ilagay natin dito para pang-toppings natin mamaya sa ating pansit. Ayan guys, kumuha po ako ng konti para pang-toppings natin mamaya sa ating pansit. Ayan. Pansit, ready na po siya. Ayan po. May topping sa ibabaw. Ayan. Yan po ang ating Pansit BIHON with Pansit Canton. Special Pansit. Ayan po. Nilagay ko na po siya sa Pyrex. Ready na po. Tikman po natin ang ating pansit. Ayan. Tara, kain po tayo. Ayan, eto na po ang aking lutong pansit. Ayan po, Pansit BIHON with Pansit Canton. Ayan, tikman na po natin ang aking niluto. Ayan po. Ayan. Pansit BIHON. Ayan. Pinoy food. Philippine food. Sarap. Sobrang sarap ng luto ng pansit. Ang sarap po.
i-try nyo rin po sa inyong tahanan. Talagang mabubusog ako sa luto. Ayan, basta mahilig po kayo magluto, mapapasarap niyo po ang luto. Lalo na nasa puso niyo ang pagluluto. Ayan. Ayan po ang aking lutong pansit. Sana nagustuhan niyo po ang aking lutong pansit. Ayan, try niyo po sa inyong tahanan. Mas maraming sahog, mas masarap. Mas maraming gulay, mas masarap. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. Sana po, try nyo rin po para matikman nyo ang aking luto. Okay? Thank you for watching. Bye! Hello guys! Welcome back! Sana nagustuhan nyo po ang aking nilutong pansit. Ayan. Napakasarap ng pansit bihon with Pansit Canton. Ayan, sana may natutunan po kayo sa aking niluto. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe. Click the notification para ma-update po kayo sa aking next video. Ayan, thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.